Hello guys, welcome to my channel. So guys, update tayo sa toy car natin na transformer. Ito na yung result niya guys. Maganda na yung aircon. Dual aircon na to guys. Tapos meron pa siyang inayos na iba. Yan. So ang total amount na nagastos natin ito guys, nag-down ako ng 10,000, tapos ang balance is 25,000. So lahat-lahat is 35,000 kasi yung yung aircon 20 ata yun. So medyo may kamahalan guys, pero okay lang. So guys, papunta na tayo sa shop kung saan pinaayos yung car. Ayan. So tatawid na tayo dito. So guys, please keep on watching. Oy. Ako ya, sakyan na ni Gino. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ayuda. Ayuda. Kumusta? Gwapo na jud ang kuan. Aircon. Yeah. Hala. Asa ta kapalit ani Jim? Kani ba? Mata niya. Ay, kana sa bumper. Kana ba? Luoy man, bulag. Ano, kay dili man guna orig. Ay, di day na. Oh, buhat ng mga nila gipatuloy nagsilikon, no. Yung sao na. Panitaan lang ako, pwede mo fit dira na dili ka mo usap daghan. Wow. Sige daw. Ha? Gang. Aircon, oh. Wow. So hili guys, ito na tinitest drive na namin kung talagang okay ba yung aircon. So yung nagastos dito guys, 20k yung aircon, lahat nag-change, condenser, evaporator, filter dryer, expansion bulb, plus compressor, at yung sa dual aircon blowers yun guys. So meron pa siyang ibang inayos. So the total amount is 35,000 pesos yun guys. So almost 5 years na rin itong transformer na to. So ngayon lang ito napaayos ng ganito. So syempre kahit may kamahalan, okay na din. For safety guys, yun, kahit hindi luxury yung car natin, importante meron tayong service araw-araw guys. Kasi mahirap mag-taxi guys, napakamahal. So yun siya, sana nakabigay ako ng kaunting tip naman sa inyo. So yun. Thank you for watching. So balik na tayo ulit sa Pitbull. Yay! Nag-down ko 10k. Tapos ngayon, ang balance, 25 na kihatag. 25,000. 20k. Yeah, vlogger. Adik. Vlogger ko din. Maganda ni mo ang Nice. Sure, Pitbull. Nga, gidalan niya ba ang Dubai Inn? Ha? Salamat.
Ituyo na ko na kayo para ito. Happy birthday! Ayaw na kayo. Wow, Larry. So ito na guys yung update namin sa transformer. Yun, malamig na ang aircon. Tapos okay na yung makina natin guys. Siyempre. Yun. So ito na kayo sa Pitbull. So guys, pauwi na kami. So ang sarap-sarap ng feeling na malamig na yung aircon guys. Kasi today, sobrang init guys. So yun siya. At sana nakabigay ako ng kaunting tips sa inyo. Ano bang tips nyo? So yun guys, thank you for watching. God bless everyone. Love ya. Mwah!